I feel, I live, I love. Hello, good morning. Welcome sa InosVLOG2020. Mga netizens, Merry Christmas sa lahat. Ayan po. I'm walking with a dog. This is Yaya Dog. Sikat talaga. Well, it's Christmas time again. At ngayong December 24, ang dami na pong mga nakikita tayo na nagsa-celebrate for the traditional day of remembering the birth of Jesus. Yan po ang essence ng Christmas. And yung material ay para naman po sa kasiyahan ng mga tao sa pag-celebrate gaya ng foods and drinks. Uwi na tayo. Alala na. And this year 2020 ay marami pong mga challenges ay binigay sa atin. Kaya ang ganda na sabihin, I survived 2020. At eto na nga, sa last month of the year ay ito ang pinaka-big celebration around the world. So hang on, papakita ko sa inyo ang ilang mga eksena dito sa Naga City para sa mga Pilipino around the world. Merry Christmas and Happy New Year! Maligayang Pasko po sa lahat at maligayang bagong taon! Where can you find the longest celebration of Christmas? Where can you find the longest celebration of Christmas? Church bells are ringing, people are praying, church bells are ringing, people are rejoicing. Where can you find the longest celebration of Christmas? Inada po namin itong ilalagang tubig, pinapakulo ang tubig para sa manok ni San Pedro. Ayan po si Torix. Ano na? Fresh natural egg. Ayan po. Pag mahina yung baga nyo, ito daw sabi ng nanay ko. Pero nung una sumusuka ako nito. Subukan po natin kung kaya natin ngayon. Walang daya to, walang daya. Ayan po, ayan. Mayroon kasing witness dito. Ayan, walang daya to ha. Iinom ako ng itlog. For my health. Ano eh, magsabi ko 1, 2, 3. Pag di ko na inom. 1, 2, 3. Away salsal. Masili. Ayan po. Walang daya, walang magic. Totoo pala. Yung mga bodybuilders ay gumagawa din ito. Kaso, mas maramihan na. Ayan po. Ano na kami, medyo okay lang bro. Talagang pa, detalyado ano. Ayan po ang ebidensya, hindi siya makapag-deny. Makakapag-sinungaling.
na kami ang Kuntik pulutan ba ito ni? kami ang may gawa. Ininom ko sa rusugo. Nagsabot pa kayo siya. Ay, nagpagbulo na. Yan po ang sirup para maalis yung mga sobrang balahibo. Sirup, ano ba? Roast. O ang lechon. Okay na. Ay, bukod. Handa na saya. Bibigyan siya ngayong 10. I survived 2020. I survived 2020. I survived 2020. I survived 2020. I survived 2020.